Ilang taon na siya nadulas? 5 years old. 5 years old? 5 years. Ilan na siya ngayon natin? Ilang taon na siya? 11 pa lang yan, alam ko eh. 6 years na. 6 years na siya. Sumasakit po talaga yung ano. Pinapatherapy po. Tsaka Hindi yan nakukuha sa ilot. Kasi umatras yung buto niya eh. Kasi piki siya maglakad eh. Papasok yung isa niyang tuhod sa kaliwete. Pero susubukan natin kung ano pinagkaiba. Kasi bata naman yan. 11 years old lang yan. Siya na makakasagot sa tanong natin kung anong lakad niya mamaya. Kasi 6 years na yan ha. Siyempre, kahit bata yan, nagkakaroon na yan ng laman. Matangkad lang siya eh. pag po sumakit yan, talagang Hindi talaga siya makakalakad. Mabuti nga. 6 na to, nakayanan niya pa. Okay na to? Ako, Nahatak mo na? Asahan po yan. Hindi, huwag kang gumalaw. diyan ka muna. Oo. Asahan po yan po. Oo. Leg po. Hindi, mamaya na. Yan, tumatagil yung katawan niyo. Hindi ka tulad nito. Dumidiretso lang. Hindi ka, kasi 6 na taon na to eh. Ayan o. Sige, hawakan siya doon. Malambot pa naman to, bata pa to. Inga. Sige, daw. Tumunog. Kaya, pumapasok na. Hindi pa. Tama po. Hindi nga. Straight mo. Tinitig yan? Straight yung katawan niya. Hindi, pagpanta tayo. Dumirit pa tayo. Straight lang. Huwag mong gawin. Ituwad mo, baliktad siya. Ano pa yun siya kayo? Gawinin ko kayo. Gamay. Yes. Hinga, tira. Op, sige yung ulo, nakadiretso. Ulitin niya. Kamay. Nagilid siya. Diyan, dito. Ito kumarap sa kanila. Kaya-kaya na natin ito. Kaya mo na si Pati mag-camera mo lang. Puro siya rito. Straight mo, 5 ka sa kanya. Huwag kami pa.
Sabayan mo siya. Relax. Sabay mo lang. Hindi ganyan, iha. Straight yung katawan. Huwag mo kami pigilan dahil yung buto mo kailan may balik yan. Pag nagdalaga ka na, pag naging 18 ka na, Susukan mo lang. sakang-sakang ka na. Sana. Ikit mo lang. Kasi 11 years old ka pa lang eh. Kaya nainda mo pa yung lakad mo. 6 years na to, tandaan mo. 6 na taon na to. Sabay mo lang no. Sige. Wala. Yan. Sabay mo lang. Ito, ito na siya. Gusto ko lang. Ito. Higa, ganito. Huwag kang tumayo, hindi kita pinapatay. Baba yung unan, siya na mataas. Hawakan yung ubita. Ubita. Ubita, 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 ubita. Kuha, kuha. Tingnan. Ito. Hawakan yung ita. Yan. Hindi. Diba? Sweet. Normal. Hinga. Hoy. Hinga. Kabila. Hinga. Higa. Push. Okay. Okay na. Pumasok na lahat. Patagilid siya. Oh. Kung sa 6 na taon, lakad ang diretso. Okay na. Sige pa, diretso. Pilipit na konti pa. Abante, dahan-dahan. Abante sa akin. Konti na lang. Anong pinagbago ng lakad mo? Kaysa kanina? Ano, lakas mo? Ngayon, okay na, sige, lakad mo. Kunti lang, adjust pa natin. Okay na. Tingnan natin kabila. Tulak. Hindi, baliktad. Tulak. Isa pa. Okay. Pulsak. Okay na. Okay. Check ulit. Oh, sakto na yung guhit doon sa ano niya, alak-alakan niya. Lakad abante. Ano yung pinagkaiba ngayon? Kesa kanina lang. Maganda, tumalong ka nga. Ano yung pinagkaiba? Wala na sakit. 6 na taon niya. Malambot-buto niya kasi payatot siya. Kaya madali pilipitin. Yung chubby-chubby yan, mahirap pilipitin. Ako kailan po babalik yun? Yan babalik, ayos na yan. Ay, sa Oo, mabuti nga nakuha na isang gamot. Hindi sana, paika-ika pa rin maglakad yan. Di ba nakita mo naman maglakad yung anak mo kanina? Anong pinagkaiba ng lakad mo ngayon? Okay, kaysa kanina, paka-ika-ika ka, di ba? Mabuti nga, bata pa 11 years old. O, thank you ka rito kay Papa Jesus. O, sige, salamat din.